Today, we're gonna try the birds opening. Dahil mahilig kayo sa mga bird na open at mga inopen na bird. Stop it! So the enemy decided to play conservatively. Maganda palitan dito. Fast-paced tayo and all. So, aggressive din ang kalaban, nagre-respond siya. Dito sa part na to, gusto ko pumunta sa position na to kasi it will take advantage of both the rooks. But I decided to depensa ng queen, pero now, not this time. So, nilusob yung queen niya, targeting the pawn. Nakita ko naman yun, so dinipensa ko na yung isang pawn dito. And then, it struck my mind. What if I decide na targetin pa yung middle amidst the kaguluhan? Wait, nakita niyo yun? It's coming together nicely. Dito na. Nakita ko yung activation ng trap card. Bang! Check! Mate! Wow! Parang sniper sa damo. Bang! Galing, no? Galing.